dreams come true. And I wonder if you... Grabe yung setup. Ang pamilya Tinyan na naman at Love Radio. Grabe. Alam nyo, hindi ko kayang mag-breakdance ngayon. Kaya ko, pero upper torso lang. O diba, nag-provide sila ng ballpen. Sana next time, boyfriend. Charot! With harot! Dahil mabait ka, the universe has its own way of giving back the things that you deserve. That's why you have a book today. Punong-puno ka ng pagmamahal, that's why it radiates. Actually, parang nag-radiate ka rin ng pagmamahal ng love sa paligid mo. A strong woman knows she has strength enough for the journey. But a woman like you of strength knows it is in the journey where she will become strong. It has just been delivered because success is delivered to people who are deserving. Sobrang thankful ako sa Love Radio team, especially sa aking pinakamamahal na mother queen, boss mo, Mama Nicole, at ang kanyang buong pamilya. Kasi hindi ko naisip to eh. Sila lang nakaisip nito. Grabe, thank you. Sobrang ramdam na ramdam ko ang support at pagmamahal ng buong Love Radio. At nakakaiyak. Pero hindi pa ako maiyak kasi hindi pa ako nakainom. Tarot with darot. So finally, eto na nga. Lumabas na ang libro. Sobrang ka-amaze dahil tagal na natin itong inaantay. Bukod sa jowa, ito talaga inaantay ko na lumabas na. Sabi ko noon, pag lumabas na yung libro, pwede na ako mag-asawa. So, pwede na po ako mag-asawa. Raqi Secret pa. Na-book. 395 pesos lang. Available na sa CNE Bookshop. Kuha ka na.